Pista magbayad. Kain po, kain po tayo. Lahat po, kain. Mga viewers, mga sponsor, kain po tayo. Si Margie, Ebong, kain. Kain po at tapos ng kumain. Makatungtong ka mong kamatis, dahil kita pambayad. Sayang bayaran. Ano po mga kaparanggas, bali ano, tapos na yung pagsimba namin at di na ako nag-video dun simbahan, siyempre. Yo, hello po, engineer. Kumusta? At kain daw muna kami, sabi ni Kanoli. At yung mga babae nandun pa sa ano, naglalakad sila. Bisa. Mas dahil tilo ah. Mahitilo. Amo. July 7 pa ka na. Bayad ka na? Yo. Di man yata nakasunod yung iba. Abangan ko sila. Abangan sila ito kanto. At abangan muna natin sila dun sa kanto. Para Pa-checkpoint mo. ayun na sila. Jara jara. Canto sila. Oh, dyan. Ang sila Kuya Bong, Ate Margie. Yo. Yo. Tara, dun sa dulo. At dun. Ayun, binalikan ko sila para ano. Nalit kasi sila, di sila nakasabay sa amin. Yo. Ano po? Bidaan po. Ay magidaan po na. Pista magbayad. Ayan po, tuloy na yung pista. At nakipista yung Team Pahawaii. Ang bait pati nung napamista namin, dinadalan pa ng ano. Sabaw pa. Agtamalo ko. Ano po, kain po tayo. Lahat po, kain. Mga viewers, mga sponsor, kain po tayo. Si Margie, Ebong, kain. Yo!
na. Amoy. Ayan, sabaw. Dalawa kuya. Ayan po at tapos ng kumain. Mga tungtong ang kamatis, lagi kita pambayad. Sayang bayaran. Dana bagit. Bakit ka? Dana bagit. Wala ba sayang babagit. Ano masarap mati Margio? Oo. Tabius. Nalagyan. Wala mo yung bigas doon sa mitong kanina. Ang laki oh. Bibihid. Kumusta yung pakiramdam mo na nagsimba? Ayos. Magsiswimming daw eh. Yan. At ayan po. At yun nga, nakabihis na tayo. At dito na naman tayo sa site. Ayan. At siyempre, nakapagsimba tayo. Nakapagsimba. At di na ako nag-vlog dun sa dun sa simbahan nga. Nag-vlog na lang ako dun sa papunta namin ng palengke, kumain. Parang masarap maghalo nga nakapagsimba. Ang pilo. Ayan po mga parang Jason, bali sa taas. At yung gagawin natin ngayon ay libor tayo ni Kuya Arnel. Libor ni Kuya Arnel. Kasi may tinatapos pa si Kuya Arnel dito na kaunting papalitadahan dito sa loob. Kunti na lang naman ito. Ito po yung halo para doon kay Kuya Arnel. Time check natin ngayon 9:10. Kuya Arnel. Sarap posisyon mo. Ay, ang posisyon mo. May? Posisyon mo, ay kang tatapagan. Adi posisyon. Ito na, posisyon na. Oo. Ito na yung poste. Sa baba. Ayan po at pinipilisan ni Kuya Arnel yung poste.
Bali, yan na lang naman po yung ano yun dyan ni Kuya Arnel. Ito, tapos na to eh. Tapos na dito. Yung poste pala sa baba, mayroon pa. Delicate position. Ingat, ingat. Nagkapakuan? Akala ko din nagkapako kasi baka umapak doon sa dulo. Baliktad yan. Pagbutang mo alin, pigi kukuha mo. Tabigan ko. Basahan ko na sa to. Oo. Dito na sa ula. Wala sa sana. Di magbabago para sa'yo. Nakakatakot. Sumasaya yung andam niyo. Taas pa naman yun. Ganda na yun sa loob. Sliding. Ganda.
natin. Wala na. Ano. Lagyan ulit natin ng halo. Tabigan ko. Ano ba? Ayan, lumikinis na yung poste. Ayun, biga. Kuya Bobby. Ayan. Mika, tara ba sa katito po? Ayun mga kaparang sa bali, tapos na nga dito si Kuya Arnel. Ayan, finish na siya. At may tugtog siguro, papatungan na naman natin to. Pasensya na po sa mga viewers kung minsan pinapatungan namin ng tugtog at di nyo naririnig. Kailangan po namin yung patungan kasi mga copyright po kami. Pag mag-copyright kami ay wala kaming kikitain. Ayun po, kaya gano'n na lang ginagawa namin. Kapag may tugtog na nagbablog kami, pinapatungan namin ng tugtog na hindi copyright. At ayan, itong sobra na to kailangan nating tanggalin para ibaba. May gagamitin ni Carl dyan kaysa naman mabilog lang dito, diba? Ibaba natin kasi tapos naman na dito naman si Kuya Arnel. Alright. Ay nako, meron na po mga paring Jason. Paos yung paring Jason kasi ubo ng ubo. Amoy!
nililipat na ni Kuya Arnel yung ano, mga apakan doon. Di tapos na. Dito naman siya. Ayan. Ano pumanik ako? Pinun baba. Ha? Ano mo? Ay, alanganin sa kanya. Sige, kaya gawarin ko. Ilagay mo na dito to. Andahan lang ha. Sama ng kurete. Ano ba Garnel? Tawag ka na ka? Sige. Halo. Halo. Tama na di. Tama na yan. Tapos na di sabi.
po at break time. Kain muna. Asan si Kusina? Kusina, kakain na. Sina. Karusman, Sani, kauna. Tol, kakain na tol. Karot, Sani, kain na. Nakarating na kaya sila? Ha? Kanina pa daw. Kanina pang alas 8? Ah, nakarating na pala. Kainan na. 2 oras ata yun, natawid din. Nag-chat na pala, nag-chat na sila. Nag-chat na. Ah, nag-video call. Ayun, at nakarating na para sila Sani at Karotman saka si Kusina. Siyempre maraming salamat at okay yung biyahe nila. Bibidang Mary. Ayan. Tatanggalin nyo ito pag matapos na. Kain na, tay!